Hey guys! And welcome back to artechannel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang cute cow nail arts. So, let's start! Una, gagamit ako ng nail polish Yoko na white color. Ngayon, pahiran ang lahat ng kuko gamit ang nail polish white color. Pagkatapos, gagamit naman ako ng nail polish Ashley Shine na pink color. Tapos, pahiran natin ng half ang dulo ng kuko natin. Hayaan muna nating matuyo bago tayo mag-start mag-design. Ngayon naman, gagamit ako ng nail polish Yoko na black color. Mag-dots tayo ng 4, 2 sa taas at 2 sa baba. Yung dots niya sa taas, kailangan mas malaki ang mata kaysa sa ilong. Ngayon, maglalagay na tayo sa gilid ng mukha ng cow ng magsisilbi niyang batik-batik. Gagamit pa rin ako ng nail polish na black color para sa mga spot niya sa katawan. Okay lang yan mga ka-arts, kahit lagpas-lagpas. Kasama yan sa pag-nail art. Lilinisin na lang natin gamit ang bulak at acetone. Ngayon naman, gagamit ulit ako ng nail polish na white color para sa mata ng cow. Ilagay natin sa gitna ng black dots. Gagamit naman ako ng nail polish na black color para sa mga spot ng katawan ng cow. Para naman sa paggawa ng mga spot sa katawan ng cow, magdadats lang tayo ng parang ulap. Ayan. Lapit lang ulit gaya ng ginawa natin sa index finger hanggang sa matapos. At depende sa inyo kung saan nyo gustong ilagay ang mga spot o kung gaano kalaki ang gusto nyo. Ayan, okay na. Papahiran na natin ng top coat to seal the design. At ang gamit ko ay Sassy Colorless. Ayan mga ka-arts, at dito na nagtatapos ang video ko. Sana nagustuhan nyo ang cute cow nail art tutorial. At
kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na at i-click ang bell button para ma-notify ka every time na meron akong in-upload na bagong video sa aking channel.